Pakinggan niyo po ito mga bossing. Yan, kami po ay nagpunta sa Pampanga tapos habang kumakain po kami sabi po namin sana nandito si Joey Ling. Ito Eto pong tugtog na to, na paborito po niya, na gustong gusto po niya, ay biglang tumugtog po doon sa restaurant ko saan po kami kumakain. Kaya alam ko, nung kami po'y umalis, kasama po namin si Joey Lee. Sa dami-dami po ng tugtog, bakit ito po yung tugtog na pinatugtog po nung kami ay habang kumakain. Hello po mga bossing. Ngayon po mga bossing ko, meron na ako ikukwento sa inyo mga bossing. Pero syempre, bago ko simulan ang kwento ko sa inyo mga bossing ko, eto maghahay muna ako sa aking anak. At pagkatapos, dahil sabi nga po ni Oli, ang favorite daw po ni Joe pero alam ko talaga sunflower. Pero syempre, pagbibigyan natin, kasi sabi nga ng boyfriend niya, na ni-request daw ni Joe kay Oli, noong nabubuhay pa si Joe Ang request po niya ay white flower. Yan. Kaya, ura urada dahil bumili tayo ng white flower, mga bossing. Yan. Hindi ko lang siya inalis dito kasi baka malanta siya kaagad. Yan. Kaya, maganda naman po yung pagkaka-plastic po niya. Tapos, nilagay ko na siya sa tubig, mga bossing. Yan. Ngayon, hello anak! Kamusta ka na dyan, anak? Yun nga po, sabi nga po doon sa rewind na napanood ko, yung mga pumapanaw, nakatakda na daw talagang hanggang doon lang talaga yung buhay nila. Pagkatapos, sila nga daw yung tipo na tapos na yung problema sa mundo, hindi na sila makakaranas ng problema, hindi na sila masasaktan, kaya parang tanggapin na ng mga naiwan. Pero sa so, syempre, yung mga kagaya ko po mga bossing, hindi ko alam ko hanggang kailan. May mga nagko-comment sa akin na tigilan ko na, di ba po mga binibidyo ko sa, sa mga binibidyo ko, ay base sa aking karanasan. Kaya ito po yung karanasan ko, kaya ito yung lagi kong binibidyo yan, kaya, kumbaga lahat po ng mga sinishare ko sa inyo ay basis sa aking karanasan at ito po yung nararanasan ko kaya, ito po yung mga naisishare ko po, ng mga nakalipas na buwan, yan, kasi mahirap naman ba, nandun pa rin ako sa pampaswerte, kasi doon ako nagsimula at doon din po, talagang tunay talagang maswerte mga bossing, yung mga hindi ko inaasahan ayun nga po, dahil nagtataka ako dati, masipag ako madiskarte, pero parang ang laging may mga balakid. Lagi na lang may, kumbaga, ubos na ubos lagi yung pera. nagtataka ako, napapaisip ako, bakit ganon masipag naman ako, madiskarte, pero parang sa walat wala. Doon pumasok ang pampaswerte, mga bossing. At ang dami kong pampaswerte. At kapag may bago pa sa akin pandinig, mga bossing ko, ay hindi ko pinalalampas po yan. Yun yung 2019 na aking shiner nga po sa inyo. At ito naman, 2023, ito yung pinakamatinding pagsubok na hindi ko inaasahan ng nangyayari sa, sa amin. At no, wala man lang sa isipan ko na mawawala yung anak ko. Kasi ang inaasahan ko, magkakaroon ako ng apo. Inaasahan ko, dadami kami dito. Kaya lumaki nga po yung pwesto namin. Kasi iniisip ko, lalaki yung pamilya. Iniisip ko yung anak ko. Pag nagkaroon siya ng pamilya, meron na siyang bahay. Yun, kumbaga, pag nakatapos pa siya. Kumbaga, tutuloy-tuloy niya lang yung mga nasimulan namin. Yun ang nasa isipan ko at wala sa isipan ko na magkakaganto po siya. Pero ano't ano man, may pwesto po siya. Siguro siguro kaya nangyari yung kiniremate po siya. At dito po siya kasi imagine niyo apat yung lote ng nanay sa Centennial. Pero dahil nga po nataon ito ay November, November 1, may okasyon, kaya pulibok na sila at hindi pwedeng ilibing doon yung aking anak na nagalit nga po yung nanay ko, yung sister ko, na aanhin yung lupa namin doon kung hindi naman maililibing yung apo nga po niya, yung anak ko. Yun nga po, tapos ang daming ganun din po doon sa Heaven's Park na pinagburulan uh, nga po niya. Tapos, ang pinaka, baga no choice na kami, cremation. Tapos, biglang pumasok si isipan ko, pinangako ko sa anak ko na ang bahay na ito ay kanya. Kaya, parang, siguro gusto ni Jowelyn dito po siya. Malakas po yung, ano eh, yung pandama ng magulang. Kagaya po, halimbawa, nadadama ko nandyan si Jowelyn, Kagaya po ng isang araw may parang kumakatok sa bintana pero in ini-ignore ko kasi ayokong ako'y matakot, ayoko din matakot ang mister ko, yung anak ko. Kumbaga yung mister ko ang unang nagsimula na sinabi niya na may siyang kumakatok sa bintana. Ngayon sabi ko naririnig mo rin pala, ayoko lang magsimula kasi ayoko takutin siya kasi matatakutin po yung mister ko. Ayoko nang magkwento. Ngayon, sabi ko sa kanya, kumatok ng isang beses lang, parang may kumatok sa may bintana. Ang sabi ko sa isipan ko, sige Jowlin ko, ikaw yan, ulitin mo nga. Biglang inulit niya yung katok mga bossing. Kaya napaluha ako noon. Sabi ko, nandiyan ang anak ko. Kagaya din po na kwento niya sa akin, December. Sabi niya, mami, nandito lang ako, hindi ako umaalis. Ayan, pagpasensya niya mga bossing ha. Kasi hindi ko alam hanggang kailan po ako. Sabi po nila, maging masaya daw po. Nga ako. Wala naman po talaga akong magagawa. No choice ako at saka may anak ako kailangan kong lumaban. Pero yung kailang, yung lilimutin ko agad o malilimutan ko, hindi ko po alam kung hanggang kailan, kung hanggang kailan ako magiging ganito. Kasi nga po kakaiyak ko lang kasi may nakakwentuhan ako na close ni Jolene yung si Roslyn. Kaya kaklose po yun yung naglilinis sa amin ng kuko, yung magaling kumanta. Yung panakakwentuhan ko, nag-iyakan na nga po kami kanina. Alam ko nandito na si Joylene. Kagaya po ng meron po kami binilhan sa Waki si Sir si Sir Anton. Hello po Sir Anton. Kagaya po na si ko, bago ako magkaroon ng vertigo at bago ko rin makausap si Sir Anton na uh, sabi ko nga parang tinatawag ako dito sa Vanity. Parang may gusto sabihin sa akin dito si Joylene. Na yun nga pa binidyo ko rin po yun Na hindi ko kaagad 'yang nagawa kasi nga po nagkaroon ako ng vertigo. Kaya tinapos ko muna para parang gumaling ka agad. Uh, inano ko, naiintay ko muna gumaling po ako. Pero hanggang sa ngayon, nahihilo pa rin ako kasi hindi rin ako kompleto yung tulog ko. Pinipilit ko matulog pero hindi ako mat makatulog. Ang nasa isipan ko yung anak ko, na ano ko parang... winiwish ko na nanaginip lang po ako na hindi totoo po ito. Parang gisingin na lang ako ng isang araw na nandyan yung anak ko. Yun po yung lagi ko na iniisip. Ayun. Mahirap po sa akin matulog ng 8 hours. Pero pinipilit ko matulog ng 8 hours kasi baka nga po magkaroon na naman ako ng sakit, magkaroon ako ng vertigo. Kasi nakukuha din po yun sa sobrang isip daw. At saka hanggang ngayon hindi po normal yung tenga ko. Yung tenga ko may humuhugong, may pagkabingi po tong kanan. Sa kaliwa lang po, kaya misan malakas yung boses ko kasi parang <clears throat> hindi, ko, hindi ko naririnig yung boses ko. Kaya ninanaksan ko po siya. Pero okay-okay naman po siya kasi kakasalan ko sa Waki. Yung nga po si Sir Anton, ay dinong galing-galing na, na, po ako, di, more, bumili po ako ng Waki. Nakakatulong naman po talaga. Sabi ko, naikwento na pala ng nanay ko sa kanya. Eh ako naman, hindi ako nagkukwento kasi ayoko kayo umiyak at saka... Nakikita naman po lalo na ng nakakilala sa akin. Misang po kasi may mga nakakakilala. Ay, kayo po si Mas Apo yung namatayin ng anak. Ang sakit! <laughs> Para kung, bastaan sakit, sobrang sakit. Ay, hindi ako nagkukwento sa iba, kung hindi naman ako kakilala. Kasi, ano, uh, ganun nga po ko, tahimik po ako, at saka, iiyak lang ako sigurado. At hanggang sa ngayon, two months and ano na po ilang araw. Kasi, January na ngayon, sa so January 28, ika-three months pa lang po na nawala si Jolie. Pero may nakakwentuhan ako, almost a years na na umiyak pa rin siya pag naaalala niya yung anak po niya. Ayun nga po. Sabi sa akin ni Sir Anton, nang pumasok dito, nagtatakbo siya kasi pinapakita ko yung album. Nung dito na sabi ko, punta kayo dito sa walking closet kasi may favorite siya damit. Pinakikita ko yung mga gamit ni Joey Lynn. Bigla siya tatakbo kasi sasapi daw sa kanya si Joey Ngayon, biniting ko na lang po kayo doon sa minatuklasan ako pero kasi masyado ng personal na yun nga po, sabi ko nga po sa inyo, dito sa bani tingto tinatawag ako. Meron akong, yun nga po, pinaalam sa akin. Natanggap ko naman kahit ano man po yun, kung ano man po. Kasi gano'n naman talaga tayo mga nanay, kahit na yung mga anak natin may nagagawang kamalian. Isang sorry lang sa atin, makita lang natin yung picture po niya. Para sa akin, wala na po yun, kahit ano man po yun. Kahit lagi ko nga po sinasabi na yung pagsisidaw ng kandila, pinapatawad ko na yung anak ko. Tingnan niyo po hanggang sa ngayon. Ay, buta, Candy! Nasa Candy! Candy, ano ba? na, na dahan, dahan pa po siya, oh. nag i ako dito, eh. Mga atakehin ako sa puso. Tingnan niyo nga po, mga bossing, kahit ano, hindi ko pinawawalan ng bulaklak dito. Tapos, ayun nga po ng mga kandila. Yan. Kinabahan ako kay kedy Akala ko kasi nung dahan-dahan na naglalakad. Kasi magugulatin din po ako mga bossing. Kaya sila siguro dahan-dahan para hindi ako magulat. Ayun nga po mga bossing. May, uh, meron akong natuklasan. At ito pa mga bossing. Ito ma share ko lang mga bossing. Hindi ko siya makalimutan. Ilak mo na lahat, kendi ha? Ilak mo na? Yes, o, oh, diyan ka lang, Andy, ha? At wala pa rin naman si Joel dyan sa ano. Ito pa, mga bossing. ma share ko lang. Hindi nagpunta kami sa Pampanga, mga bossing. Ngayon na nagpunta kami sa Pampanga, pinag-uusapan namin si Joel kasi sabi namin, marami kami papasyalan. Pag natapos lang yung, yung kanilang event, yon tapos pag nagkaroon sila ng bakasyon, marami kaming papasyalan mga bossing. Yun yung usapan namin ng, ng aking anak. Kami po, ng kami pamilya, kami nila Justin, pati yung boyfriend po niya, si daddy. Yun po yung aming usapan. Eto, ma-share ko lang po sa inyo po mga bossing. Anak, pakita ko lang sa kanila, huwag kang mga galit ha. Yan, tabi ko lang tong album. Ayan. Ayan po. Ngayon po mga bossing, nagpunta po kami sa Pampanga. Ngayon, nagkukintuhan kami sa anak, kasama natin si Joveline. Nandito po siya, ganun. Alam nyo po ba mga bossing ko, eto. Yung pong, ano. Pakinggan niyo po. Yung po. Alam nyo po ba, sa dami-dami ng tugtog, doon sa kinakainan namin na resto, ito po yung tinugtog yung instrumental. Beauty and the Beast. Ito po kasi regalo to ni Oli. Tapos, favorite niya po ito na patugtugin. Yan, pagka na, nakakita ko to sa kama dati, ginaganyan niya, tapos nakita ko ulit dito sa may cabinet, no, nilinis po namin. Eh, sakto-sakto, pinag-uusapan po namin siya na, sana kasama namin siya. Tapos, bigla po nagpatugtog ng gano'n. Kinalabutan po kami, kasama namin si Joeline. Nung no, kami po'y nagpunta sa Pampanga. Nagtingin na na lang po kami. Tapos yun, pinigil po yung iyak. Kahit nakakalungkot. Pero alam po namin nandyan si Joeline. Dito po sa pweston to eto po yung favorite niyang upuan. Kasi dito po siya nag-make up. Dito siya nag-video. Ayan. Alam ko nga din po, nandito po siya. Proud na proud ako sa anak ko. Ganda-ganda niya. Ayan. Pag po may pupunta dito, sabi, like ko siya sabi, pasyalan niyo po yung anak ko. Nandun po yung anak ko.